Narinig ni Do Carlos Benitez ang usapan nila Giselle, RJ at analin na nawawala itong si Zoe. Lumabas na talaga ang pagiging totoong ama ni Do Carlos kay Zoe at ipinagtanggol si Zoe laban sa tatlo. Na ayon kay Do Carlos, baka lamang umalis ito dahil sa maling akusasyon sa kanya ni Annalyn na may kinalaman umano si Zoe sa pagkawala ng lolo niya Pepe. Hindi naman nakalampas ito sa matalas na pag-interpret ni Giselle at diretsang kinuestran si Do Carlos na para bang mas kumakampi ito kay Zoe kumpara kay Analin na anak ng asawa niya si Lynette. Paliwanag ni Carlos ay doon lamang siya sa tama at hindi siya kumakampi kay Zoe. Ibinuking naman ni Annalyn si Do Carlos na tumatawag pala ito sa kay Zoe. Hindi nakasagot si Carlos sa sunod-sunod na tanong nila RJ at Giselle kung bakit siya tumatawag kay Zoe. Pero isang kasinungalingan lamang ang pinalabas ni Carlos na nagko si Zoe sa kanya at lumalabas ng samaan ng loob kapag nag-aaway sila ni Annalyn o sinusungitan siya ng tita niya Giselle at ang pag-aaway nila ni Moira at RJ o Mano at ipinapalabas pa ni Carlos na ito'y dahil hindi naging mabuting ama si RJ kay Zoe. Napikong si RJ at balak na naman sanang upakan ang morinong doktor na si Carlos. Kailan kaya malaman ni RJ na hindi niya totoong anak itong si Zoe? Gayong balak, ipapatay ni Moira ang matandang si Pepe. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.